What's up mga kamuka? Welcome back to my channel. So ngayong araw mga kamuka, mag-unbox tayo at mag-assemble ng gaming chair. So kung interesado kayo sa vlog na to, please keep on watching. So ito nga pala yung gaming chair natin mga kamuka. Nabili ko siya sa may market sa halagang 5,300 pesos. At binili ko to guys para magamit ko sa pag-work, pang stream at syempre pang vlog na rin. So tara guys, huwag natin patagalin to, buksan natin. Huwag natin gupitin guys. Ito na natin. Ito guys, gaming chair natin. So by the way nga pala guys, matagal ko na itong nabili. Pero ngayon lang kasi ako nagkaroon ng time para buksan to. At ito, papakita ko na siya sa inyo. Okay. So yung kulay niya guys, kulay red siya. Ito, paano siya ma-assemble. Instruction sa loob eh. So medyo pakita natin yung loob. Ito yung mga bakal. Mga bakal naman itong bigat. Tapos okay, ito yung mismo upuan. Ayan. Tapos meron siyang footrest guys. Ito nagustuhan ko dito. Mamaya papakita ko sa inyo. Tapos ito guys, yung ano natin. Ayan, yung sandalan. Ang unang bubuuin natin, step 1, ito yung mga ano niya. Yung sa baba, yung mga gulong. So tara, assemble na natin. Yan, didiin lang siya guys. Hindi natin kailangan ng mga screw. Papasok lang natin. Ayun, papakita ko sa inyo. So ayun guys, ganun lang kadali kung paano ikabit yung mga gulong niya. Hindi na natin kailangan ng screw. Ikakabit lang siya, ididiin lang siya. Ayan, nakakabit. Tapos ilalagay natin itong sa gitna. Ayan, pinapatong lang din to guys, pinapatong lang siya. Hindi na rin kailangan ng screw. Or ano, ganyan lang. So tara, punta na tayo kung paano i-assemble yung upuan. So ayun, dito naman sa upuan guys, ikakabit na natin to. Ayan. Gamit itong mga ganitong klase ng tornilyo. Tapos para makabit natin siya, gagamit tayo nito. Provided na rin siya, kasama na rin siya dun sa binili natin gaming chair. So tara, kabitan natin. So ayun guys, nakabit na natin to sa may upuan. Tapos ikakabit naman natin tong parang letter itong parang letter T na to na bakal. Ito yung pangalalay sa likod guys. Ito dito, pangalalay dito. So kakabit na natin siya. So ayun mga kamukha, tapos na tayo dito. Tapos na rin tayo sa may upuan, tsaka dito sa may sandalan. So ang gagawin natin, kakabit na natin ito dito. Tapos kakabit na natin yung mga armrest. So ito guys, pinapatong lang din siya. Pasok lang natin dito sa may butas, papakita ko sa inyo. Nakita niyo yung butas na yan guys, papasok lang natin siya. Ayan. Okay. So pag napasok na natin siya guys, ito yung higpitan niya.
Kita natin. So ito guys, kakabit na natin itong maliit na unan. Ayan, lagyan na lang natin yan. Hindi ko alam kung tama ito. So pwede na yan, ganyan lang. So ito guys yung nilalagay dito. Ayan, dyan. Ayan. Ito guys yung nagbabibrate to. Parang pamparelax lang dito sa may likod natin kapag nagigame. So mamaya try natin kung paano. So dito siya kinakabit. So yun guys, tapos kakabit na natin to. Saan natin tayo? Tama ba to? Matibay ba to? So ito na guys nga ulit ang ating gaming chair. Ayan. Sobrang komportable siya upuan guys. Pero guys kung nakikita nyo maliit lang to na gaming chair. Hindi siya katulad ng mga gaming chair ng Predator tsaka MSI. Kasi yun malalaki talaga yun. Ito maliit lang siya. Tapos ito may extra din siyang unan para kapag gusto nyo matulog or sumandal muna. Tapos ito yung sinasabi ko kanina guys, ito yung pang-massage. Ito yung nagva-vibrate to guys. So try natin kung nagva-vibrate talaga siya, sasaksak na natin. Ayan, so kung naririnig nyo, lapit natin yung mic natin para marinig nyo. Ayan. So, hindi ko alam kung naririnig sa video pero nagbabibrate talaga siya. So, nakakadagdag talaga siya sa pamparelax sa likod. Ayan. Ayan. Sandal lang. Hindi ko lang alam guys kung nahihinaan pa yung vibrate niya kasi para sa akin parang masyado siyang malakas. Sana meron siyang nahihinaan kahit papano. Tapos, ayan, medyo ang bilis niya kasi. Ayan. Pero ayos naman. Tapos ito naman guys, yung sinasabi ko kanina yung footrest. Ito. Merong mga ibang gaming chair na walang ganito. Ito, isa rin to sa nagustuhan ko sa gaming chair na to kasi meron siyang footrest. Ayan. Patong natin yung paa natin ganyan. Ayan. Tapos guys, etong gaming chair na to, pwede natin siyang ihiga. Ang ganito. Lift pala yung pinipindot ko. Ito. Ayan. Ayan guys, ganito. Ito yung pinakamababa niya. Ayan, so, ayan, ito yung pinakamababa niya. Tapos lock natin. Lock natin. Ayan. Diba? O, diba? Pagod ka magtrabaho, pagod ka mag-computer. Dito ka natulog. Ganyan, o. Tapos pag pinalayas ka ng magulang mo sa bahay nyo, huwag mo kalimutan dalhin to. Para at least may tulugang ka na, diba? Ganyan ka lang sa kalsada, o. Ganyan ka lang, diba? Sarap siya guys, masarap sa pakiramdam, sobrang komportable. Tapos sa pakiramdam naman guys, hindi siya mukhang parang bibigay o matutumba, masisira. Hindi naman guys. Ayan. Sarap. Balik na natin. Ayan. Tapos syempre guys, natataasan din siya, tsaka nabababaan. Ito. Ayan, natataasan siya. Ito yung pinakamataas niya guys. Ito yung pinakamataas. Tapos ito may pinakamababa niya. Ayan, ito yung pinakamababa. So yun mga kamukha, kung tatanungin nyo ako kung sulit ba ang pagbili ko dito sa gaming chair na to, para sa akin sulit na sulit guys. Kasi talagang sobrang komportable niya, tsaka pwede nyo siyang gamitin sa maraming bagay. So kung gusto nyo rin bumili ng gaming chair guys, sobrang daming nagbebenta nito online. Pwede kayo makabili nito sa Lazada or sa Shopee. Pwede rin kayo makabili nito guys kahit sa mismong Facebook Market lang. Tapos yung ganitong klaseng gaming chair guys, pwede nyo siya mabili online as low as 3,000 pesos. So yun mga kamukha, sana nagustuhan nyo tong vlog natin today. At kung gusto nyo pa ng mga ganito pa ng klaseng content, i-comment nyo lang yun sa baba. At gagawa pa tayo ng mga ganitong content, yung mga unboxing at how to assemble. So yun guys, kung natuwa kayo sa vlog na to, ay don't forget to like, share, subscribe, at i-tick nyo na yung notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod na videos natin. So yun mga kamukha, hanggang dito na lang. Kita tayo next vlog. Mag-iingat kayo palagi. Carl X out.